Nagmanang mechanic sa mga anak ko. Toyota 4i FE. So ito po ECU diagnostic. So customer complaint po dito, palyado yung kanyang injector 1-3. So ito yung 284 natin, batch firing fuel injector, dito na may igniter, then fuel pump. So ito na may concern ni sir, kaso ngayon hindi natin ma-duplicate. Yan, ignition on lang natin. Yan, ignition on, then activate natin yung TDC sensor, yung sensor sa distributor. Yan. So ngayon, hindi na natin siya ma-duplicate kasi uminit na yung ECU. Tagal na niyang nakakabit dyan eh. So working siya ngayon, pero intermittent daw. Ang gagawin lang ni sir, papatay-patayin hanggang titino na. So parang ganun din yung nangyari dito. Pero may video naman tayo dyan kanina nung palyado siya. Yan. So ito, yan. Talagang pagka gumana na siya, okay na ulit. So once na pinatay, kinabukasan na ulit siya magloloko. So ngayon working siya, pero may mga needed na rin talaga i-repair yan. So all stock condition tong ECU na to. So ngayon pa lang mare-repair after 2 decades na siguro. So mas matibay talaga yung mga sinaunang ECU. Ayan. So ito po yung simulation natin yan. Fuel injector, fuel pump, then igniter trigger. So subject for repair na po itong simulation after repair. Bali nagkaroon po ng corrosion sa kanyang circuit board. Ayan, bali yan, may mga nirebuild tayong circuit dyan. So okay na po. Ayan, intermittent lang naman yung issue ni sir, pero papunta na siya sa worst case. So ngayon, firing event na po siya ngayon dito. Batch firing fuel injector and igniter. Ito po yung fuel pump and check engine light. So taas natin yung nakaset tayo ngayon ng 10 Hz. So try natin itaas. So ayan. So ayan, running po tayo ng 100 Hz. Ayan, mataas na po yung RPM niya pag ganyan. So wala na yung misfire. Ayan, kasi dati pagka on pa lang intermittent na eh. Ayan, okay na po. Ayan, verified working na po. Ayan, Toyota 4i FE. Ayan, thank you sir.